Mga kasama, na dito tayo ngayon sa Ligawasan Mars kung saan yung mga sibilyan po dito na apektado po ng bakbakan ng MILF-BIAF against ISIS ay nag-alsa balutan po. At isa po sa ating magkapanayam, itong residente po. Assalamualaikum Papa, niyata sa kuna sa DXC mo eh. Uy, taga siya ka pa Papa? Niya kumbang bikato. Uy na masuk bakwit ka na sa me? Bakwit ka kapang hindi ka makwit sa mer. Dito pati ka sa yuk. Uy, na masuk arami mabuto siya kaginan to? Subang mami kimbuton. Uy, ndo ka no sama ng bakwit? Sa kerbon sa kona na barangay na pagawan. Uy, tayo patingan ka Papa? Alex ini. Alex Pandapatan. Niya na barangay niya ba? Nebe donya na matiumpo. Sitio Matiumpong yan na barangay kasagupan nun. Niya mo sa rato muntaw. Dato mong tawalan. Uy, narikalo-kalo aron na panawagan ng kasa makadawang siya kanu labi-labi dun sa kanikagi murad at tawag ka siya sa kanu mga mapulo siya sa farm sa katamanan no siya. Na ano to ba siya ng panawagan ng ka? Kanta pa naman ka. Damo no ko na dito mo magi mataw sa. Uy. Kita niya taw sa kapamantya sa sira. Uy. Ibali matagang kasama ni Kuya Gano. Na tito mo mo rin mo mata ka ron di ka tuwan ni mga kuyagan kapag Na sige, sukran na. Yun po mga kasama ang bahagi ng panayam natin sa mga nag-i-evacuate, nag-alsa balutan po dito sa sitio. Ngayon ito sitio na ba? Sitio Matiumpong, sakop boundary ng Barangay Kudal at ng Dato Montawal. Ito po yung kanilang mga gamit. Pati yung ating mga kababayan dito ho, no? Na bunsod po ng bakbakan ng BIAF, MILF at ng ISIS inspired group ay ang mga sibilyan ang laging talunan dito ho sa nasabing bakbakan ng mga armadong grupo dito ho sa Ligawasan Mars.